Ang saya no, namin ninyo, masaya yun. At nakita ko ang mga reaksyon ninyo nung lumabas ako ng stage. Nakita ko, naramdaman ko, at na-convince ako na napakarami sa inyo ang nagulat dahil hindi nyo ina-expect na ganito ako kaganda sa person. Magpalakpakan may kasamang hiyaw lahat na naniniwalang ang ganda ko sa person! Ganyan. Ang dami ko nang napapaniwala. Pwede na talaga akong magtayo ng kulto. Magtatayo na ako ng kulto. Naniniwalang maganda ako. I love you too very much. Maraming salamat sa inyong lahat na nandito! I am so happy that I am here tonight in front of you, and I'm so blessed and grateful that all of you are here tonight to watch me. Maraming salamat po. Welcome and advice from Deaf Family. Hi! Hello! Welcome! Maraming salamat din sa pag-welcome niyo sa akin dito sa Deaf Family na naririto. Maraming salamat. Sa mga kasama niyo, paki-translate na lang, pakisabi, nagpapasalamat ako sa kanila. Ayan, thank you very much. How do you say that? You know? Ayan. Isang number pa lang nagagawa. Isang number pa lang nagagawa ko para akong bumiyahe ng 24 hours. Amoy expired na pinik. Amoy expired na na ulam na hindi mo maintindihan. Ayan, pero sa sobrang excitement ko na magpunta dito, sobrang excitement ko na mag-perform. Actually, pasensya na kayo na late kami ng ilang minutes. Ayan, kasi kinailangan ko. Siyempre, ayoko mamabas dito. Hindi ko sila dito. Isa lang ito, kailangan perfect! Sa sobrang excitement ko, inayos ko yung buhok ko, inayos ko yung damit. Nakapunta ko dali umihi. So ngayon, iniihi na ako. Mamaya na, wag na ngayon. Pag umihi ako, mga 2 hours to. Mahirap kasi umihi ang bakla. Babasa ang kwet, ulo kasi natin. Ang daming buhol na tatanggalin, may mga tahipa, may mga knot tying akong gagawin. Mahirap talaga, oo. Kaya, pero maayos naman, di ba? Oo, at lahat kayo dito nakatingin, di ba? Mga salbahe din kayo. Huwag nyo naman i-zoom. Sige, i-zoom nyo para makita nyo ang ulo ng isda na kung tawagin ay lawlaw. Di ba sikat dito yun ang isdang lawlaw? O, mamaya, pag tinanggal ko itong damit ko, makikita mo lawlaw din yan. Oo, isa na siyang seafood. Baka ilagay ito sa aquarium mamaya. Tapos, hulugan ko na lang ng mga tinapay para makakain siya. Yung ganyan. Kaya, titiisin ko na lang to. Yun ang dahilan kung bakit ako nagkaroon ng kidney stones. Tinanggalan ako ng kidney stones a few years ago. So, isa na siyang seafood. Baka ilagay ko sa aquarium mamaya. Tapos, hulugan ko na lang ng mga tinapay para makakain siya. Yung ganyan. Kaya, titiisin ko na lang to. Yun ang dahilan kung bakit ako nagkaroon ng kidney stones. Tinanggalan ako ng kidney stones a few years ago. So, lagi ako nagpipigil ng ihi, lalo na pag mga long performances. Wala akong choice kundi magpigil. So, pinipigil ko talaga. Kasi nga, at saka, sa ganitong itsura, magsisiya naman ako. Minsan yung ganito, hindi ko alam kung saan papasok. Tatakbo ko sa CR, hindi ko rin alam kung saan papasok. Yun ang hirap eh. Diba? Nagkakwento na ako dito, pero sila doon, sumisigot, kumakawin. Feeling ko delayed. Yung mga una ko sinabi, ngayon palang nakarating sa kanila. Mamaya abangan nyo, darating siya yung hello madlang people, babuhay din ako sa sayaw. Sabi mo kabayo, tumaya ka pa. Gago kalyamado dun. Oo, kaya ayoko na pumasok sa CR ng lalaki, mapapaaway lang ako. Kaya minsan sa CR na lang rin ako ng babae pumupunta. Kaya lang minsan nahihiya din ako sa CR ng babae. Kasi di ba pag yung mga babae, pag papasok sa cubicle, pasok ka sa pinto, tapos tatalikod ka, uupo. Diba? Ay, hindi ako sanay. Kaya minsan pagpasok sa cubicle, diretso akong umiihi.
Kaya pag kahit nakasara yung pinto, nakikita sa labas, sabi, pag gano'n yung babae, baliktad yung paa. Kaya sabi ko, sige na nga, uupo na nga lang na. Kasi kung ako umupo, pag upo ko naman, bad trip. Yung ulo sumasaw sa tubig. Hinila ka pa, tulong! Tulong! Pag flash ko, nagpaikot-ikot siya. Kaya umuwi na lang ako, pinatuyo ko, sinampay ko. Pwede na ng tawin. At saka, parang nahihiya ako. Nasa yung palaki ko, may palaki pa. Nandito si Mayora. Diyos. Nung lumabas ako na dito, si Mayora Esther, hindi mo nag-usari. Oh, ayan. Diba? Gago ka, tilakpan mo, pero bukas pa rin yung gitna. Sana hindi na tayo nagdakit. Maraming tao, Junjun, behave, ha? Mayora is here, ha? It's way past your bedtime, ha? You sleep. Tomorrow, I will feed you something. Mabait din ang papakiusapan niyan. Oh, minsan nga nauutusan ko yan. Oh, minsan pag pupunta ako ng ibang lugar, tapos mag-aeroplano ako, para hindi ako maliit. Kasi mauna ka naman. Kasi nga, yung mga lalaki, diba, pag umiingi si CR, tapos may makitang bakla, pag nakakitang bakla, kung makatago, kala mo kukunin yung ari nila. Diba? Pag nakakita ng bakla, kung makatago, kala mo ang gagandang lalaki ng mga hayop. Diba? Kaya, nangyari sa akin yung nandito sa Maynila. Papasok ako, may umihi, sabi sa akin, makatago. Nilapitan ko ang sabi, uy, gapo ka. Makatago ka, baka pag nakita mo to. Sinasabi ko sa'yo, pag nakita mo, baka isipin mo kabayo, tumaya ka pa. Gago ka, liyamado to. Oo, kaya ayoko na pumasok sa CR ng lalaki, mapapaaway lang ako. Kaya minsan sa CR na lang rin ako ng babae pumupunta. Kaya lang, eh, siyempre, pati anak ko maganda. Bumaba ka muna, doon ka magpa-picture sa akin. Maganda naman pala yung anak mo, ba't kailangan magpa-picture ka pa sa akin? May maganda ka naman kasama doon. Ano no? Mas maganda. Ano bang pangalan ng anak mo? Linlin, hello. Linlin. Ba't yung mga Pilipino, ang hindi ng pangalan sa anak ng ulo? Junjun, Linlin, Ding-ding, Luk-luk. Tapos pawis lang siya lahat. Oo, Linlin. Anong po niya pangalan? Linlin. Ang pangalan niya, ang talagang... Sigaw, saktan mo yan. Hindi, huwag na kayo mag-away. Ako na lang si Little Mermaid. Ha? Ako na lang. Ako na mag-volunteer, Little Mermaid. Hindi yung mermaid. Ano ko? Wala kang mermaid. Huwag mo kape. Little Maid. Little Maid. Yan po. Ano ka Little? Kung mermaid ka, ang dumi ng dagat. Polluted. Ito naman, huwag bibigyan. Hindi ka pwede maging Little Mermaid. Lahat ka lang talaga. Ano ka ba? Lumot ka, little lumot. Ako, pwede ako mag-little mermaid. Ha? Ikaw? Siyempre. Ba't hindi ako pwede mag-little mermaid? Bakit pwede ka mag-little mermaid? Bakit hindi? Nakakanta ka ba? Oo. Mermaid nakakanta. Maganda boses si Little Mermaid. Yung parang mataas na boses.
Ano yun? Ganon. Number 1 ABS. Di ba number 1 dito sa ABS, no? Oh, lahat dito showtimer, no? Lahat dito showtimer. Pero kahit nakakanta ka, hindi ka pwede maging Little Mermaid. Bakit hindi ako pwedeng maging Little Mermaid? Kasi Little Mermaid kumakanta. Ba't hindi ako pwedeng Oh, maging Mermaid? ang serena, si Little Mermaid, nasa ilalim ng tubig. Oo, ano naman ngayon? Oh, paano babasahin yung buhok mo? Eh, hindi mo... Hindi, pwede ka na Little Pwede ka na Little Hindi, may punto naman siya talaga. Yung pag lumangoy ka, baka maiwan. Talaga. Baka ka ng taong jellyfish Pag lumangoy, yun. ay naiwan. Ngayon, pinapahiya din ako sa mga sunod na ano. Nung wala pa kayo, ang ganda-ganda ng tingin nila sa akin. Ngayon na-imagine nila yung Serena walang buhok. Ang bahay kayo. Tapos pinagmamalaki mo pa dati. Oo. Cast ka ng Dolly Mitangere. Oo. Oy, talaga na nag-aaral ako yun ang play namin sa school. No Limit Tangere. Kasi ako nag-Dolly Mitangere rin ako. Ha? You know, na play? Sino pa? Si Maria Clara. Oh, paano ka Maria Clara? Ang laki mo. Si Doña Victorina ka gabi. Si Doña Victorina ka din kalaki. Uy, ako rin naman nag-play din naman ako sa Rolling Tanker. Nag-play kayo. Pero ang play nyo, iba. Ano? Patintero ang play nyo dati. So, paano ka? Sino ka? Bakit? Sisa. Di ba sisa ka? Oo. Ako ang ano, maligat ko yan. Maria Clara ka? Oo, bakit? Talaga? Alam ko, natatanda ko parang hindi ka Maria Clara doon. Yan siya. Yung mas mataas kay Maria Clara. Ay, may mas mataas? Si Mrs. Clara. Hindi! Ano ni Sis Clara? Mas mataas kay Maria Clara na. Hindi, napaka-importante doon sa ano. Doña Clara. Hindi. Importante si Dolly Mitangere. Sino? Si Padre Damaso. Bakit? Bakit ako si Padre Eh, Damaso? kasi hindi. Bakit? Bakit? Bakit may tawid ng tawid? Ang dami! Buo! Sa launa. Kumain kasi ako ng Dragon Sea. Bakla, duraan ba? Sa ulo. Ang dami nun, ang lalaki. Alam mo, adik. Eh, ganyan namang adik, malalaki yung laway. Bula-bula. Diyos ko, ang laki nun, ha? Saan ka galing? Actually, galing sa tinatanong saan siya galing. Tingnan mo yung itsura. Sa pagaling sa presinto. I-hi ko lang lahat ng mga taga-Bulan, Source of God! Taga saan? Anong lugar? Bulan, Sorsogon na kung saan ang pinakamasarap na lawlaw ay nandoon! Pinakamasarap na lawlaw? Ay! Ano yun? Gusto mo ba yun? Na lawlaw ay nasa? Sorsogon. Bulan, Sorsogon pala. Kasi sa Digos naman, dito ang pinakamasarap na luslos sa Digos. Dito lawlaw, sa Digos luslos. Nakatikim ka naman ng luslos. Kasi kung nakatikim ka ng lawlaw, dahil makatikim ka ng luslos. So, may ganong isda din doon. Oo. Pare, doon taga doon ka, sabihin natin mo. Yes, 45 minutes away from... Tsaka sa lahat ng mga from ano, nag-aantay ka, 45 minutes from. 45 minutes mula dito po, papunta doon. So, sa lahat ng mga... Shaina! Dito pala siya nakatira? Oo. dahil. Ang dami niya na namang nabiktima dito, no? Yes, totoo. Lagi nga niya ako pinaalok eh. Oh, di ba kayong dalawa gusto niyo na tumira dito? Di ba pagdating natin kahapon, bago niyo pansinin si Mayora, ang una niyo kinuusap yung mga pulis. Ito naman, ba't sinasabi mo yan? Kahit saan po kami nagpupuntang lugar, kinakaibigan nila yung mga pulis. Tapos kinakausap nila yung hepe, sasabihin mo, mamayang gabi po, yung mga mababagang siya, yung pakilala sa mga. Puro daw-law, yung request niyo. Pero alam mo, ang babait ng mga pulis dito. Totoo. Talaga! Mababait sila, hindi nga hinuli to. Hoy! Napakiusapan. Wala naman akong kasalanan, wala akong ginagawa. Yung nga, wala ka pang ginagawa, kinakabahan na yung mga tao. Paano pa kapag may gawin ka? Pero mabait po ito. Kaya naman, isa to sa mga pinagkakatiwalaan ng ABS-CBN. Tama? Diba? Oo. Doris Bigorna. Hindi yan si Doris! Pinagkakatiwalaan ng ABS-CBN, Doris Bigorna. Hindi, Kung naging babae ka, kung naging babae. Doon yan! Diyos ko!
May buhok ka lang ganyan, pero hindi mo nag-tonsulweta ka mukha mo. Wow, ikaw na may tsura mo, kamukha mo si Bart Simpson. Uy, wala lang. Wala. Nabidyoan ka na. Kumanon lang ako. Bahala ka Yung tinaas mo pa. Nabahan tuloy ako. Ito. In fairness, mukha kang prinsesa dyan sa outfit. Ang Yes. ganda ng damit mo. Parang ano, dragon fruit, di ba? Dragon fruit na. Wow! Sa'yo nang galing. Kasi daming buto. Kahit anong lait mo sa amin, pag sa'yo nang galing, hindi kami masasaktan. Hindi ba? Hindi Yes. valid. Hindi naman lait yun. Maganda ang dragon fruit. It's a healthy fruit. Oh, maraming salamat. Kaya Diba? talaga nagpapasalamat kami pag nandiyan ka. Bakit? Oo. Pag nakikita ka namin, nagpapasalamat kami. Why? Talaga? Kasi ako, katulad ako, ang dami kong iniisip minsan, on my way here, ang dami kong iniisip kasi stress ako. Sabi ko, ang dami kong problema. Wow! Nakakahiya. Diyos ko, ang dami-dami ng taong nagpunta dito, tapos ganyan lang mga itsura nyo. Vice, maganda ako. Sino nagsabi sa'yo? Ano? Anong maganda? Nanay mo nga, hindi katanggap kami pa. Talaga ba? Nakakahiya din yung mga itsura ng mga tao. Ang gaganda, tapos, oh my God. My God, Lassie. O ba't ako lang? Hindi nyo ba narinig?